Uy, pag ako na ano yan. Sorry. Sorry. Kalaan nyo ha. Live na si Ate Jinky. Nahuli tayo sa usapang motor. Nahuli? Naririnig ko kanina sinasabi ni Tatay Tatsuki na ano yun? Gasolina ng eroplano? Ay, okay. Sunog pati motor. Ayan, good luck pala sa challenge nila Idol Kanoto at Kuya Jokes. Sana ay ma-hit nyo yung target. Hanggang ano, hanggang August 30? Hindi. September 2. Ay, September 2. Ay, oo, ito nga pala. Ito, nagsimula ang hapon. Ayun, mga kamandaragat, baka sakali naman na mabisita natin sila hanggang September 2. At siyempre dapat dire-diretso na rin ang mga channel nila. Jokes MTV at Kanoto TV. Yeah. Walang tulog-tulog. Walang tulog-tulog. Talagang. Kahit sa panaginip, nagbablog. Oo. Morning, sis. Ang ganda nga ng challenge na Idol. Hi, sis Mary. Siyempre pag na-hit nyo nga naman yun, Obliga ka talaga. oh, pag na-hit nyo, di, para din sa inyo yun. Para wala namang ibang ano, dahilan kundi. Kahit hindi mo ma-hit yun, kahit sabihin mo kalahati, napakalaking pera na. Oo, laki nun. 50 lang. 50? O di, magbigay ka na kasi may penalty na yun, automatic eh. Oo. O, 10,000, di may 40 ka Kumusta pa na, rin. sis? Okay lang ako sa salad. Maka ano ka baga? Maka 90,000 ka. Ay 10,000 lang naman ang penalty. Oo. Kumusta ang baby Mary? Laking pera na nun. Viewer shout out. Ang pera din. Lindol. Ayan, support po natin. Manuel Ong. Ayan, sana wala na po. Ang kagandahan doon, pagka mag-penalty ka, siyempre, 13 viewer shout out. bigay ka doon, pangtulong din. Ayan, Oo, shout out po sa maraming mga matutulungan. viewers. Shout out, Maganda good doon. morning, good morning. Pagka naman Katamsak yung po. kami lahat naka 100 pataas, di mas marami pang matulong Oo. kasi lahat meron eh. Sabi nga, Ngayon, ilan kami? Ilan ba tayo ngayon? Sean? O di 90,000 na. ayun. Ayun mga kamandaragat, kahit ma-hit nila mag hindi man, tutulong pa rin yun yung huli. Nandun pa rin sa pagtulong. Oo. Siyempre pag na-hit nyo yun, salamat. O di mas Hi po, FW Chef Kim. makakatulong pa rin. Ito talaga yun. Talagang papunta din yun. Yun talaga ang mission nila, tumulong. Zambales. Saan po sisisihan? Ayan. Sa Hindi, Fernando gusto na talaga may Lavisoria. pagbayadin ako sa mga utang namin. System viewer shout out. Si Ana Dalagang Probinsyana po, ang galing na siya. Lumabas Papalakas na lang at lumabas. Oh, lumabas sila. para ayos yung uwi namin. Si Tubal, kinuha na yung bangka. Malaking bangka yan. Bakit ka malungkotan? Mahina pa. Matamlay pa. Matamlay pa, o. Pag-visit ko channel ko mga lods bago pa lang. Ayan, mag-support ka po dyan, OFW Chef. Busy At si ayan po, Jinky Lives Vlog. susuportahan ka po nila niyan, OFW Chef. Hindi ko naabutan yung pag-exercise ni Ate Jinky. Kaya niya pawisan, no? Pawisan ako. Sa December, payat na ako. I-goal ko yan, Oh, challenge ko yan. parang sa idol yan ah. Parang. Kaya Ay, mga... si Idol! Larry Gundox. Idol. Ay, hindi ba? Ayan ang Diba? CRF. Sino yan? CRF yan. Sheriff yan? Oo. Kala ko sa idol na. Iba pala. Ay, nag-ride. Nag-ride sila? Nag-ride? Ay. Silang dalawa. Ay, Mga bumblebee ang kuya. susubukan daw niya si Raygon Dox eh. Good morning, gandang umaga. Sumama kayo right sa amin. Di mo na ako sanay. Kahit na pala. Di kaya ako sanay doon sa mga ganong ano, takbuhan. Sigurado, iwan ako doon. Nag-aakit pala si ano, si Kanoto doon sa kanila. Si Kanoto nag-aakit. Ngayon, maganda doon sa bukid. Oo. Ano to yung bagong model na? Hindi, balita Hindi ko. pa. Hindi ka nakaabot na. Balita ko, hindi ka nakaabot na. Uling mo na. Ano, tagtag ka naman yung sa preno. Oo. Pagdag. Dahil nilalagyan na ng maitigan yun, kuya, pagkasal pa. Kaya nga. Hindi na naman yung tatagtagin. Salamat natin si... Kanila, hindi pa sila nakakapunta dun sa ano. Okay. Oh, pasyal kayo doon. Maganda doon. Oo. Mamaya pag ano. Wala ko siya ginagawa. Ayun mga kamandaragat, kasama natin si Idol at si Kanoto. Idol OTG? OTG? Card reader.
Maglaliliko. Iniiwan ako eh. Kung hindi ako hinihintay, nandito na yan kanina pa. Ayun mga kamandaragat. Itong Nagpa-practice ka na. motor ni Idol Regundox ay kay Idol Japper din ito. Nung una gusto rin natin itong masakyan ng kay Idol pa kaso nga lang. Yung kanina. Dating natin. Hindi. na ito ni Dapat sinagado, dapat nila pa sa Idol ako. Regundox. Natatakot na. Wala ko yun nakasama ko para Ngayon, na-video. susubukan natin hiramin sa kanya kung ipapalagay. Bakit mo kasi bakit nila pa Mamaya lang si at nag-uusap Gundok? pa sila. Saan mo kaya yun? Di pala sinagot. Ano kaya yung... Ayun ba yung sinasabi mo, yung parang may naano sa makina? Kasi kung yung natok na makina, parang gumanyong lumagitek. Baka katingin mo yun. Hindi, sabi ko, hindi sinasabi niya parang yung Hindi yun. Kasi nasa 70 to 80 ka lang dun eh. Ngayon yun, mag-activate ng BBA. Patuloy na, 100 plus na yun eh. Nagit sandaan. Ingat na ingat si Rigundo sa probado. Ay, nagpa-practice ka din sa inyo sa Kalaka. Oo, gano'n yung tapos. Pwede rin. Kasi ang daming ano doon, dumadaan. Dito maganda mag-practice. Dito. Yan, paangat. Aging pa ako sa tricycle. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganito? Umano hindi malang nag-signal light doon sa may puntang puwego. Kinabahan ko kayo na nung papunta doon, yung ibig ng tulay. Wag! Sabay, kita nyo naman yun eh. Parang kanina pang usapang motor ah. Nantay ko eh, wala pa. Saan na yun? Nasa likod ko lang pala, hindi pa ayaw ubot eh. Tinisting ko yung kaya kanina. Saan ba naugok? Pag ano? Hindi, binabad ko sa kwarta kanina eh. Ay, kaya naman pala. Naglilimiter ang ano. Tinisting ko lang. Ito ba? Parang ano, nang umugaw. Nabibiti sa gasolina. Ano niya, yung, anong tawag dito? Ito. Nalimit. RPM. RPM. Sige. Kailangan ano pala dito pag ano mo. Sa timing mo. Timing mo. Mararamdaman mo naman yung kailan. Sa tunog mo. Kaya, bali ano kaya? Mm. Nung pumunta kami dito, gusto kong mangyari, gusto kong gawin, magbuhan ng motor kay Idol. Lahat, kasama itong dati pa. Ngayon, hindi na motor ni Idol. Kasi na, kung papalang kung mapahid ka. Masakyan ko, pwedeng masakyan yung motor. Dito lang oh. Oo, Pagkalan lang, paikot lang sa may gidatay. Yes. Okay lang. Oo. Okay, hindi. Ang susi, are. Oh, walang susi yan. Ay, Remote mga yan. Remote na Si Kerry Gundox pala kasali niya sa challenge, ano? Challenge. Kasali po siya sa challenge. Siyam na sila ngayon. Ba? Kumula ata Ayan, susi. makasakyan natin to ngayon. Galing pa kay Idol. Ah, tayo marunong ito. Hindi, okay lang yan. May dikit mo. Pindot. Saan? Tapos, hindi. Dito? Basta kahit nasa bulsa mo, pindutin mo lang. Parang ayaw. Bubuhayin pa dito, hindi na ba? Ay, buhay na pala. Yan. Basta yan. Ito? Pag Yan. hintay mo lagi yung umano magpula. Pag pumula, pindutin mo. Pag hindi pa rin naman out, pindutin mo ulit ganyan na. Dito, dito? Sana pula? Ito. Hindi, okay na yan. Yan, Kahit- basta okay na. Kahit Okay na. basta nasa bulsa mo yung remote na yan. Pag Pindot nilayo mo ko, na. pag nilayo ko mamamatay to? Hindi mo mamatay, hindi mo lang magagamit to. Pag bubahay mo siya, hindi yung pihit agad. Pindot muna dito. Pag tumunog, tsaka magpipihit. Kasi pag pihit mo lang agad, mari, ganyan. Ito na nga. Pag pihit mo ganito, hindi mag-aano yan eh. Kahit anong pihit mo. Pindutin mo muna dito. Yan. Pag lumagotok, tapos yan. Pag pa-type, ganun lang din pag ganun lang. Ganun lang din. Ah, teka. Yan. Okay na. Basta sa bulsa mo lang lagi ang ano. Ayaw kayo ito i-drive. Ayan, tayo. Narinig ko nga yung ano eh. 153, 140, 150. Oo. Diba? Yan. Dali mo na yan sa Bicol. Pwede pala yan na, papuntang Bicol na. Pwede. Pwede pala ako sumama sa inyo. Nakamotor lang kami. Kaso mo lang, ang hirap ng upload na doon. Patay tayo doon. Nag-ano kami nung ano, nung signal na... Pwede mo daw iuwi yan. Iwan mo si Ana din sa kanya. Oo nga, say hanay iwan.
Palit pala. Yeah. Tama ko. Payag ka ba? Nasakyan ko tong sniper ni Rigondox. Iwan ka dito sa Bukana. Papayat pala ako sa bagay. Hindi naman. Kung papayag ka lang, babalik din naman eh. Kaya ka. Ayaw ni Hana. Hindi mo kaimik. Nasakyan na natin. Baka Baka pag nagkasakit ako, hindi maganda o gagawin si kuya. Diba, malupit mag-alaga yan. Oo. Ano, tanggalin yung mga maligno sa katawan. Hindi kasama na eh. kasamahan. Re na. Ayan. Padalwa. Nasakyan natin yung isa. Dalawa na lang. Dala gilig, kumanong ka. Yung Dad, blue. gilig mo na kayo. Yung blue at si Bumblebee Yan, na lang. muna kayo ha. Sige. Apo. Balik ko na lang dito. Sumakay ka kaya? Daragat, pinasakay ko siya na dalagang probinsyana dahil kung bibidyohan niya ako nang hahabol siya eh mabilis to. Hindi siya abot sa pagkuha dun sa mga anggulo. Kaya pinaangkas na lang natin. Mababa ka? Hindi. Aba, may nalagitik. Yes! Ito po yung dating motor ni Ana. Ito po yung dating motor ni Ana ni Idol Japper Sniper na binili ko niya Kuya Rigondox. Kaya tinatry nila. Kinaray ko kasi motor ko dati ni Idol. Ngayon, pagdating natin, nabili na ni Rigondox. Kaya in-experience ko pa rin dahil galing ito kay Idol. Kuya Ray, kita niyo na po ba? Kuya Ray, nanap ko. Sino ako? Nanap siya. Bibili din ako ganito. Pag natakya. Okay, nakita ko na. Sino yan? Kuya Ray. Keray? Nagkano kami Keray? Nag-content kami kay Rigondox. Hiniram ko yung motor niya na. Pakita mo. Wala na. Wala na. Meron. Ano yan? Electric fan? Ay, electric fan. Bakit may electric fan sa loob niya? Oo. Siyempre, pag umiinit yung motor, parang yung CPU fan sa ano, Ganun. Ang mainit nga kasi galing sa Oh, rides nag-ride eh. sa sila. system unit. Ayun nga, ang init. Galing sa rides kasi. Wala ka, nasira mo. Hindi. Hindi naman ako umalis. Tayo muna natin. Pagamit muna natin. Iipon ako, bibili din ako ganito. Ganyan. Kulay. Mahal yan eh na. Nakatakot naman itong motor ni Rigondox. Siwit-siwit eh. Sanay yan kay Idol eh. Ang laki pala ng ano, ng gulong na. Ganda niya pag nasa highway. Taas yan. Yan. Naano ka na naman dyan, hindi. Malaki kasi yung gulong na. Malaki ang gulong sa una. Oh, ano yung ano? Init yan. Sabi ko patakbuhin sa kasada. Ay mga kamandragat, sasauli natin kasi may tumutunog dito. Ano sa Electric fan nga yan. Pan? Pan. Parang sasakyan ano? Parang sa sa system unit, may CPU pan. Para ako lang kasi ang nasasakyan ko. Kaya hindi ko ito alam. shout out. Tito Parts. Pag nagkaroon pa tayo ng lakas ng loob, hiramin pa natin yung motor na Idol na blue. Tapos yung Good evening, Bumblebee Tito yung kulay Watching dilaw. at Las Vegas. Yung Weirdoro, abangan nyo. Mayroon na akong Hi po, Sir Alvin. video na nakasakay. Cordova. May galang shout out po, Sir Alvin. talaga magaling. Uy, pag ako na ano yan. Hindi pa sakto. Mali.
Ayan, salamat kay Idol Gondox at pinahiram tayo ng motor niya. Paganda, lakas ng makina. At sana nga ay mamaya pag may oras, hiram tayo ng motor kay Idol. Yung Bumblebee at yung kulay blue na sniper niya. Ayun.